Ano na? Ano? Tignan mo to. Wala pa ding wifi! Ah! Hindi pa nakakabayad ang ano, tito mo sa wifi. Ayusin mo na mabuti kasi yung ano, patayin mo, tapos buksan mo ulit. Testing mo to. Pa! Ah! Pa! Ginawa na nga ng tito Macdo mo, hindi naman naayos eh.